every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Mga brother, tapos na tayo mag-overnight sa bahay namin, no? And babalik tayo ng Pangasinan para doon naman magstay. Ubusan na ako ng gas, mga brother. Tama-tama lang sa ano, gasolinahan. Sakto, ubos. Humagop na. Full tap na ulit tayo, mga brother. Power drops. 1, 2, 3, 4. Mataas, saan mo kami dadalhin? Ayun ka, wala naman tayo gantong dinaanan kahapon. Akitin ko, gusto mo? Huwag, baka mabalakaw ka. Huwag, mabalakaw ka dyan, tama. Naka-Euro grip ako. Bahala ka sa buhay. Try lang natin. Oo nga, hindi kaya. Hindi pala kaya ng Euro grip. Gago! Dito pala lumubog na yung harap ko eh. Oh. Hindi pala kaya, mga brother. Akala ko, pang all terrain. Hindi pala kaya ng buhangin. Pero kahit na naman, di ba? Hindi kaya ng ganyang buhangin. Ha! Nandito na tayo sa dagat. Dagat ng buhangin. Ayun na. Nandito tayo, mga brother. Dagat ng... Dagat ng buhangin. Tayo na ng buhangin. Hingal ako. Yun lang nila ka dati na paakit to. Sheesh! Guys, no budget meal lang, sand dunes. Dito kayo sa view deck. Lalakarin nyo lang talaga. O kaya kung gusto nyo, kayo magdala ng sariling sasakyan dito pag ganun. Pagod ako, ang init. Ang tiyaga ni Ate Janice. Nandun pa si Ate Janice, so dumiretso dun. Oh, ganun. Gago. Ay, bye bro. Tunog bangaw pala yan. Yung pala yun? Kaya dali. Ay, sa Angola pala to. Puro buhangin. Diyan yata ginanap yung panday eh. Oh. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. Paoay church po tayo, mga brother. Picture taker para may remember. Picture lang tayo. Napakaraming tao, mga brother. Dami. Nagpalipad na ng drone si kuya. Let's go. Food trip ulit tayo. Babalik tayo dun sa may empanada, mga brother. Sarap eh. Parang ako. Paano masabi? Char. Godspeed.
Saka Norte, I love you. Norte. Ride safe. Morning po. Opo. Sige po. Namiss po agad namin yung panatan niya eh. Sarap? Opo. Sige lang po. Wala daw, walang beef na yun. Opo, bawal po. Ayun nga pala. Wala daw beef ngayon kasi mahal na araw. Oo. So baka puro toge. Walang beef na yun. Oo nga pala, paano yun? Di itlog-itlog. Wala sa'yo. Tatlo. Tatlo nga. Ito na ba ito? Road trip ulit. Our favorite. Balik-balikan na namin. Pero dahil ano ngayon, Friday kay Marot. Dahil Friday ngayon, Friday na. Hindi mo na pwede mag-mix. Kaya all gulay. All gulay muna tayo mga brada. Magsingal. Bell Tower. Nandito na kami sa Magsingal Bell Magsingal. Tower. Yung Bell Tower mga brother. Tapos ang angas dito. Para siyang yung bahay niya, Ruben. Oo. Parang Ruben kasi naunang simbahan. Tapos parang gumawa na lang ng bago. Or parang nirenovate. Ganyan. Pero may ganito pa kasi. Punta tayo dun. Let's go. May balete 3 dito mga brother. Tsaka dun. Puro balete 3 dito. Sarap matulog dito. Lamig ng hangin kahit tanghali tapat. Practice na tayo. Tenen. Superman pala yun. Ayun mga brother, ito yung entrance niya. Ayun yung entrance. Tapos, ayun yung mga sinuunang padero kung nakikita nyo. Ayun. Ang galing yun talaga yung altar ba ito naman? So yun talaga yung altar. Okay. Tapos, gumawa sila ng bago. Oo nga, kaya siguro maraming upuan. Mas napakaraming upuan mga brother. Baka dito talaga nagmamas. Galing. I love it. Punta na tayo ng vegan mga brother. Welcome to vegan. Hi. Dito. Balik ka solo ko sa tanghalin tapat. Mainit. Gusto mo? Ice cream. Ice cream po. Ano po? Magkano po? Pa? Apa, sige po. Kano po ba yan? Strawberry mango avocado po, ma'am. Avocado lang po. Yan po yung bestseller namin po. Avocado. Kaya po ko, na rin po sa akin. Avocado lang din. Magaganda po. Maganda ang gulo. Thank you, kuya. Yes. Init. Tambay mo na si Gedli. Habang inaantay si Ate Janice tsaka si ano, Ma'am Bea. Gala sa gasto kapag pinaka-full steel sa... Oo. Meron nga doon naka ano eh, yung leather jacket. Init nun. Ay, tulay! Ay, Abraham! Ay, dito! Dami oh! Si Kuya talaga sinusundan ko, tumatawin kami. Good morning. Dito na naman tayo sa mga Aldan. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi. Kasi pagod na eh. Yung breakfast na tayo ngayon. Diyan, kuya. Ito dyan, kuya. Let's go na. Ta, Sir Raul. Let's go.
Let's go! Day 3! Day 3 na mga brother. Ito naman tayo ng La Union. Babalik tayo ng La Union. Akit ulit ng La Union mga brother. Dito tayo mag-swim. Sabi yung chassis ng bus mga brother. Diba? Poga. Tayo na, delikado yun. Delikado yun oh. Ganun mga brother. Constant. Sakay tayong dagat mga brother. What? Ay, sakay ng dagat. Sakay tayong bangka. Tawid tayo dun. Ay, sorry. Go. Sinatak ni Kuya eh. Haha. Let's go. Engine start. Let's go. Yun o. Racing bangka. Meron din isa mga brother o. May sarili ibon. Hey guys. Okay dyan. Adala yan eh o. Lumaong na. No tent, no problem. Diba? Go Machi! Ay, g***o! Go Machi! Nice one Machi! Nice one! Wala hiningal siya. Nice one Machi! Swimmer yan. Water! Gusto mo water? Let's go! I wanna make love right na. Okay, pwede na ako umihi. Ago. Ayun. Tinala ako ng alon. Hi miss. Can I get your number? Can I get your number? Can I get your number? Ganda mo naman miss. Ano ang pangalan mo miss? Mrs. MonSon. Miss. Ano mo miss? Pwede ko bang bago ang pangalan mo miss? Kita-kita na yung Porsche ko. Yun muna tayo mga brother. Papalipad lang drone si Kuya. Si name it Duki. Anything goes. Thank you po. Uwi na tayo mamaya mga brother. Breakfast lang kami tapos mag-lunch rin dito. Uwi na mga brother. Uwi na kami, balik na Manila. Tita, bye-bye po. Thank you tita. Apa. Mga brother, kung alam nyo to, ito lang na bumigay dito sa Wawa, Magsingal. Wow, Nakita nyo si Mata, tol? Nakita nyo si Mata? Magpaka-Arthur pala siya. Ingat, thank you. Sir, ingat ma'am. Food trip. Pauwi na kami kasi nagutom. 24 hours kasi bawal daw drive-thru lang. Kaya dito kami sa labas. Kain muna kami bago umuwi. Bye! Bye-bye! Ingat! Nakakapagod pero yun, brother. Pagod.
brother. Ride safe.